Yo, what's up guys? Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong update na naman tayo mga idol. Mga idol, kumusta kayo dyan? At ito naman, meron naman tayo panibagong i-update nga yun na bus. So naglabas sila ng kanilang bagong information tungkol sa kanilang biyahe. Saan ba manggagaling ang bus mga idol? Manggagaling po ang bus mga idol ay sa PITX Terminal. So bago ipakita mga idol kung anong bus ito, ay make sure lamang po na kayo ay nakapag-subscribe na dito sa aking YouTube channel. Ito po ang Greg TV. So para ma-notify kayo lagi bawat upload ko, siguraduhin yung naka-all ang bell button. Ayan, shoutout nga pala sa lahat ng mga bagong subscribers at sa lahat ng patuloy na sumusuporta kay Greg TV. Mga idol, disclaimer lang po, kung ano po yung inalabas na information ng bus na i-update natin ngayon, yan din po ang ibibigay ko sa inyo mga idol. So hindi ko na patatagalin mga idol, magsimula na tayo. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. What's up mga idol? Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. Ang i-update po natin ngayon na bus ay ito ang JBH Pamar. So, ang JBH Pamar kasi mga idol ay mayroong terminal dyan sa PITX. Unahin ko po yung schedule ng kanilang oras ng biyahe. PITX to Bicol. Sa mga hindi nakakaalam at nagtatanong sa iba pong mga video na nagko-comment kung anong oras ang biyahe, ito po ang oras ng schedule ng JBH patungong Bicol galing mismo ng PITX Terminal. Ang unang biyahe po galing PITX to Bicol ay 11 AM. Aircon po ang babiyahe. PITX to Matnog, Bulan, Castilla, Pumadkad, Erosin, Uban, at Sorsogon City. Okay. At susunod naman po ito mga idol ng 3 PM. Ang babiyahe po galing ng PITX ay ang Aircon at Ordinary. PITX to Gubat, Barcelona, Preto Diaz, Pilar, Daraga, at Naga. Ayan po ang oras ng schedule na GBH Pamar dyan sa PITX. So, alam ko itatanong naman, araw-araw ba idol yung biyahe ng GBH? Oo mga idol, araw-araw ang biyahe ng GBH dahil meron na silang bagong labas ngayon na aircon na bus. So, kaka-launch pa lang ng nakaraang buwan siguro, linggo, ang kakalabas ng bus na bagong to, aircon na bumabiyahe from PITX to Bicol region. Okay, alam ko magtatanong na naman kayo, idol, paano ba mag-book? Para sa pag-book po ng inyong biyahe, mangyari lamang po na pumunta kayo ng PITX Terminal. Pagdating nyo ng PITX Terminal, pagpasok nyo doon, umakyat po kayo ng second floor at hanapin nyo doon ang Travel Hub. Nandun po ang ticket booth na GBH Pamar sa second floor ng PITX. Mga idol, paano ba pumunta ng PITX? Yan, may mag-comment dyan. Mga idol, kung ikaw ay galing ng Pasay, galing ka ng Cubao, galing ka ng Guadalupe, o kung galing ka man ng Boni, o saan ba dyan o kaya Taguig o BGC, so magsakay lang po kayo ng EDSA Carousel. Ang EDSA Carousel kasi, ang pinaka-last na terminal niyan ay ang PITX Terminal mismo at babalik naman siya patungong Cubao hanggang Q-Mart Terminal. Yan po ang mga last terminal ng Carousel. So yung mga idol, marahil siyempre magtatanong pa yung iba na aking viewers, idol, magkano ba ang pamasahe? Mga idol, about sa pamasahe po, hindi ko po masasagot kung magkano. Pero I'm sure na yung pamasahe ng GBH ay mura lang from PITX.
Kung gusto niyo mag-book mga idol, kailangan magdiretso kayo ng PITX terminal at hanapin niyo ang travel hub sa second floor at kung kayo mag-book kung JBH ang sasakayan ninyo. Okay mga idol, about naman sa requirements. Ang requirements natin na hinihingi dyan sa PITX ay vaccination card at valid ID. Kung ikaw po ay full vaccination card, wala kang magiging problema sa inyong pagbiyahe. Pero kung hindi ka pa fully vaccinate, mangyari lamang po na kailangan nyo pang magpa-antigen negative test dyan sa PITX. Mga idol, pwede ba magdala ng antigen mismo? Mga idol, ayon sa patakaran ng PITX, doon na mismo kayo magpapantigen sa loob ng PITX, doon po sa third floor ang vaccination. Doon po sa third floor ang antigen testing. Doon po. Kung kayo man ay mag-positive o mag-negative, okay, kung kayo ay positive, ay hindi po kayo makakabiyahe. Pero kung kayo ay mag-negative, makakabiyahe po kayo sa araw ng inyong pag-book. Pero kung kayo yung positive, i-reschedule yun at hindi kayo papayagan magbiyahe. Ganun po ang patakaran ng PITX terminal sa ngayon dahil meron naman tayong panibagong variant ng COVID-19 na kumakalat ngayon. Ito ang Omicron. Kaya pinapaigpit lalo ng PITX ang mga sumasakay dyan at kailangan talaga ng vaccination card kayo. So wala naman sinabi sa abiso ng PITX kung need pa ba ng booster shot. Wala naman sinasabing ganun mga idol. So ayun mga idol, sana malinaw sa inyo kung kayo ay sasakay ng JDH Pamar, ang bagong bus na labas nila, bumabiyahe na po ng PITX to Bicol Region. So ayun mga idol, yan po ang update natin sa oras at schedule ng kanilang biyahe mga idol natin yun. Ayun na nga, kung gusto nyo po mag-update ng ibang biyahe, kung gusto nyo po shoutout, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. At pag nabasa ko yan, agad po ako response para alam ko po. So kung may mga gusto kayong pasyalang kong terminal, walang problema yan, i-comment nyo lang dyan. At pag hindi tayo busy sa trabaho, pupunta natin ang mga terminal sa Pasay, Cubao, Alimol, South Station, Alabang, o kung saan dito sa lahat sa NC mga idol. Basta alam ko yung mga terminal na gusto yung pupunta natin. So ayun mga idol, hanggang dito na lang ang update natin sa JBH Pamar at maraming salamat sa mga nanood at na tumingin dito sa video. So ayun mga idol, kung ikaw ay napadaan lang dito sa video nito, huwag mo na pong i-skip dyan, mag-iwan po kayo ng isang subscribe at papindot po ng bell button kung gusto mo ang mga video gaya nito para ma-notify ka sa mga susunod pang i-upload about sa updates sa biyahe. So yun mga idol, ako po si Greg TV. Thank you so much sa inyong panonood. Mag-ingat lagi at may katigapin pa rin ang ating bansa. So thank you so much at God bless. Bye-bye.